Hello guys, good afternoon. This is Eric Helot guys of Digos City, Davao del Sur. Ayan, welcome to my channel. Ayan guys, maghilot na po tarong guys. Daghang salamat sa pagpili sa video nga daw. Please subscribe, like, and share po. So ayan guys. So, welcome. So maghilot na po tarong guys. So, sa ako ang mga subscribers, thank you so much. 1,400 plus subscribers. Thank you so much guys. Ayan, sa mga wala ka subscribe na ta guys para updated mo sa mga nailot. Please subscribe, like, and share po. Ayan guys. So, love you guys. Thank you so much mga kanunay nagatanaw sa kuha. Dito din. Laglag nga, oy. Ito pa matik naman siya. Ano mo po kung... Ganda ba? Ano rin singit? Ngayon nagban. Kaya kung manok, Bisaya. Kamot to, kamot. Ano, mabakambak naman na. Bantay ng bata. Isa na lang, kita nuroy, bantay ng bata. Magkurami na nga upan. Magkurami na nga upan. Lagi mo peanut butter. Manuroy ta kong peanut butter diha. Nalaman si Mares. Ano lang, makabalik tag-tik-tik ane. Biglon.
Sudan ako sa itlog. Ano? Lechon. Sudan ng lechon. Sudan ng lechon. Ay, sulod na kulang. Kasi hindi mo nag-handles po. Magalintan, no?
magtapok mo 30 tanan sa hapon naman na kayo sa kuha. Uno lagi mo muli. Di na po siguro ito mahatod. Pero pati ko. Di pa na manguli ako classmate. Ini ka gabi 30 sa uno na mo manguli kay aton mong Eric uno pa. Di ako mabsita. Di na manguli na yung hilit. Ding ding. Kumpara ko si Inting. So, ano ba kung ba na akong na-agir eh? Yung dili lang sa. Sila na dito kapalitan doon. Ang palit. Yung mga panumbong. Yung mga. Ilyok pa. Sabay di anak. Sama yung numero gitando yung Rick. Kung di mo pa inom mo Rick. Inikuli Rick. Pa inom mo dyan. Sa ato ginasakay. Hindi ko magbasa ba? Hindi ko na dito. Tanaw. Di pa ron. Maoy pa na. Ade ba? Buwan ba? Mangkiat ba? Manawis ka tuig na. Di na naman. Pila rin case tandoy? Pila rin case tandoy? Isang Tandoy? 105 no? Isa no? Labi pa siya katao ito, ng palitong. Hindi ko kapit. Sige Isa na. man tidak kung kuhan diri. Cuma. Kami, kuha. Kasi ba? Sundo kong diamond.
Sudan wala, sudan. Sudan lang.
Gani, video sa pag video, kanya makalugar ko, i-upload. Pag-upload na sir, dili pa na diretso mo YouTube. Pag monetize na ka, dili na sa mo diretso. Wagi pag-apps. Pero kung wala pa ka ma-monetize, i-upload mo sa YouTube, diretso na na. Ana na siya. Kasi, Kanang nanay advertisement. Monetize na sa kanang nanay kwarta. Di ba na advertisement? kala na kayo mo yung tayo. Nana, monetize na. Sila na yung ginagawa. Wala pa, nagtigong pa na siya. Sila nabili mo na subscriber. Buwan, nana ang ma-monetize ka, maka-ads na ka, naiupat sila kung criteria. Like, Criteria number 1, ang kanang video nimo, dili copy-paste o dili nimo sila. original nimo. Wala ka magmagain. Masakpan mo ka. Masakpan ka. Isa na sa inyo. Katong isa, katong basta na yung isa ato ba nga. Naman, ang ikatulo, kinalan ang imong channel, maabot og 1,000 subscriber. 1 week in 12 months. 12 months ha, layo kay na, no? Na ang ikaupat, ang medyo bukat-bukat, kinalan ang imong mga video na ay mo tanaw 4,000 watts hour. 4,000 ka oras. Within 12 months. May kasagaran di ano, di nagkakabot 1 hour. O di ganahan, 10 seconds lang. Pangit. Bumao yan. So within 12 months, maabot mo na ang 4,000. Mo na nakaabot ko. So nag-qualify ko. Eh, mag-check na tanan, naman na sa apps. Mag-check mo upat. Pag okay na upat, pasar na ka. Ang gawas po dito nga, you can now apply for monetization. Muna na siya. Pag-apply nimo, mag-wait na po ka. O how many weeks, how many days, how many weeks, kung mo pasar imong video. Kung mo approve, kung wala yung mga violation. Sama sa mga copyright, sama sa mga age restriction, mga anak. May mga violation. Bago ka mag-monetize, i-delete na ito tanan. Apit ka na. Ha? As ka na sa prestige. Ano to? Waiting na to. Ano siya? Nagtigom na siya. Nagtigom na to. Kaluyan. Kumon. Next year na natiswildo. Ano? Depende sa viewers. Viewers na sa kung dako ka viewers, dako ka kuhan. Eh, in every 1,000 views, $1 lang. Kaya ipadala sa mga sweldo, dollar. Bank to bank. Ang pinakagamay nila ipadala sa mo is $110 every month. Nagagad sa imuhang kung pila imong views or advertisement. Karon naman ang kanya karon nga month is $110. So nasa mga 5,000 plus. Akan manawag ang 1,000 plus. Nga another na po next month na po yung nag-improve in viewers kasi di man po kag-upload mahimo na po siya o madungagan na po halimbawa mahimo na po siya $200 next month $200 na ka so mo na ipadala sa is $200 wala na kayo mga 10,000 anak every month next month na po kusog yung kayo na inikalit og boom ikalit og kusog madan ang kanyang mga $500 terus mga sikat para ng mga million views para nila ipana ang monthly anak nila billion sexy antip plastic para sa ko ang mga views na ko ang top 5 man ako sa nga views naman na gawas man top 5 ni mga views na ko most view na video is babae tanan
Sa Hilot ha. So top 5 na ko course babae. Number 1 taga Santa Cruz. Atong siksik. Yang guwapa puti tayo. Number 1 siya. Ang views na is 80,000. Final ito. Ikaw na. Yang ang sikan, ang yang manghod. Yang manghod karon na sa mga 30,000, 29,000 na. Manghod niya. Sila pa yung lubak nagtap. Masiksi manghod guwapa ba. Top 5 na po puro babae. Views ang pag 40 anyos na. Views, ginapusok views. Lagi na, basta kanunay. Ilang ka magdali sa. At least na. At least naghihok. Kalay magkayo mapaspas. Kalay tinga taga-dato. Wala naman, the secret. Ano kay? Siya ako next year. Next year na natin sundo. Kung katsa kayo sa 1,000 views na $1 lang. Inahan lang hindi ka maabot ka 100,000 views. Nakadyo kay viewers na 100,000. Hindi ka kaapasan na. Kung monthly ni 1,000 lang, dapat hindi ko kaya eh. Pero kita na lang, ang importante lang yun, naka-qualified ka sa ilang qualification nga tupak ilang criteria. Pero na-infuse ulit ako. Pagka po, million na sila subscriber. Ang GMA, Rocky Tulpo. Dato na sila monthly. Milyones. Para sa kuwan. Nasa views ng milyon. Marami pa siya na. Million views. Ang monthly, ano, 1 million, 11 million ang buwan. Magpailabot silang sundo. Para nila i-gerable. Daghan kayo nadato sa kanya. Vlog lang. Itong vlogger din na viral sa resort. Asa to? Ano na sa resort, kaya na sila sa kaya. Okay. Tapos si Boto, sa to? Ano naman, dito naman. Nag-check-in sila ito sa Jaka Resort sa Leo. Yeah. Okay lang. Kaya nila mga kwan. Mga vloggers ko sila. Bayan. Ano, motor direct. Daghan na kayo vlogger sa kanya. Iba ko mag-vlog about sa loto, no? Bisa man sa sir, basta mag-click lang yun. Kasi luto, pwede mo na sir. Daghan ko na luto. Luto, mukbang. Kaya siyempre sa kahilot, ulo ko na siya sa hilot. Yung hilot na to, sabayan na to kung service. Ano na yung mga araw, na yung mga event, isabol na ko siya. Kung mag-ads man siya. Kaya sa Diyos, karon ano ko ito ano? 1,400 plus. Walang may bali ba na maabot na ko na. Nagpupupansin na natin meron. Inaya. Saan ka man? Testingan mo. Abot din. Abot yun. Sikat tani sa na ay YouTube. Nahilot. First na sa Digo City nga na yung manang nga hilot nga nag-YouTube. Wala kailain. Pero kung siya. Ay, dagang hilot. Pero wala sila nag-YouTube.
kay go pending ay nga i-monetize ko. Kaabot pa sa mag-abot at yung titrabuhon. Di para sa una, i-upload din mo sa YouTube, diretso na. Pero dili naman sa diretso. Basta wag naman kagkuhan. Monetization. Nasa kuan siya ba? Nasa program na. Nasa na direct man. Garang kaya na may ads. Wag ginagag-ads. Sakit lang. Ganito rin nga pa sir, labi na jud o kana nagahimasa habat ligo. Sakit yun na sa sir. Kay dili na sa bungkag yun sir, madugay mabukat ang tiil. Ang resulta maglingkod-lingkod na lang. Kung nagahimasa habat ligo hapon gabi ha. Kailangan ito mag-show. Oh, ingon sa nila. Listing eh di ba? Magliso jud ka lang. Kailangan ito sa spiritual kwando na lang. Testing eh sir, di ba magliso kag sa sintana. Kaya sige lang kag pahilot mo na dili sa prebensi, grabe prevente mo. Atong ginahubad man. Kadaghan nagdagan rin sa kasagara 59, 60, 61. Paralyzed. Kaya maligo kapang gabi eh. Ano sa mo niya? Magagana kay masa. Apat ligo hapong gabi eh. Eh nagabasa ka, iman igo na. Eh no, namin to si Eric Hilot. Huwag gagawin, yun na to na. Mga nainong nanay, mga pamuy-poy, bakalay, banod, mga na siya. Ito, banod naman ba eh. Kapoy naman nung kayo, mga na siya. Lugay, mapiko na nagtunod. daw nga lami. Sakita nga lami. Ay! Katutuloy na tumatahan ko. Ito.